mga mamamayang, gandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng udong with sardinas. At ito na po ang mga sangkap. Unang-una, 10 udong na ganyan po, kaliliit. Yan, tignan nyo, udong ang pangalan yan. Sikat ito sa Visayas at saka sa Mindanao. Tapos, gagamit din po tayo ng sibuyas na puti, bawang, chayote, asin, cooking oil, at saka itong sardinas. 2 lata ang gagamitin ko. Gagamit din po tayo ng tubig para sa sabaw ng ating udong. Nagpakulo na rin po ako ng 3 eggs kasi ilalagay ko po ito sa ating udong. So, ito na po. Uumpisan ko na po siyang lutuin. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng ating cooking oil sa ating frying pan. Ngayon po na mainit na ang ating mantika ay igigisa na natin itong ating bawang. Ito turn off ko na po itong pinaglutuan ko ng itlog kasi luto na po siya. Ngayon po ay isusunod na natin ang sibuyas. Haluin lang po natin. Tapos hihinaan po natin ng konti yung apoy. Ngayon po ay hahaluin natin tong ating sibuyas at saka bawang. Pagkatapos po ay ilalagay na po natin ang ating sardinas para gisahin. Ngayon po ay hahaluin na natin to. Hinaan lang natin ng konti yung ating apoy para hindi siya masunog. Ayan. Hindi na po pala natin kailangang takpan to kasi napakabilis lang maluto nito. Tsaka napakasimpleng recipe lang po ito. Kahit bata ay kayang-kaya itong lutuin. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng tubig para sa sabaw nitong ating udong with sardinas. Mga 3 cups ng tubig ang ilalagay ko para hindi po siya masyadong malapot. Dapat po may kaunting sabaw. Ngayon po ay hihintayin ko na lang pong kumulo itong ating sabaw. Ngayon po, habang hinihintay po natin na kumulo yung ating sabaw ng udong or
yung udong natin ay babalatan po muna natin itong ating 3 eggs. Dapat po palalamigin po muna ninyo yung itlog kasi pag mainit pa po siya tapos binalatan nyo ay pati yung puti niya ay natatanggal. Parang ganyan. So dapat ilagay nyo muna sa malamig na tubig na may ice. Tapos may konting asin, tsaka nyo balatan para hindi siya matanggal. Yan, ang bilis lang balatan. Oh. Tsaka kailangan po talaga na luto po talaga yung itlog para hindi nga matanggal yung puti niya. Yan. Medyo natanggal po siya ng konti. Pero konti lang naman. Yan. Oops. Tsaka hindi naman mahahalata yan pag nilagay nyo na sa sabaw. Ngayon pong kumukulo na po itong ating sabaw ay pwede na po nating ilagay ang ating chayote. Tapos hintayin lang po natin ng maluto to ng konti. Tsaka natin ilalagay yung ating udong. So ayan na po, nilalakasan ko na po uli yung ating apoy para maluto po ito. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay itong ating udong. Hahaluin lang po natin to. Yan, para maluto siya. Kailangan po ilubog po natin siya sa tubig. Yan. Tapos hintayin na lang po natin na maluto yung ating udong. Ngayon po ay pwede na po tayong maglagay ng asin para sa ating pampalasa. At hahaluin na naman po natin ulit. Gigawang-gewang naman tong kawaling ito. Ayan na po mga mamamayang. Nagdagdag po ako ng konting asin kasi medyo matabang pa po siya. So kayo na pong bahalang mag-adjust ng asin nyo. Ngayon po ay luto na itong ating udong with sardinas. Ngayon ay ito-turn off na natin itong stove. Yan. Tapos hahanguin na po natin to. Ito na po mga mamamayang ang ating udong with sardinas. Sana po ay nagustuhan nyo ang reseping ito. Sana mag-subscribe at mag-like kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!